What's up guys? Jeffrey Perez here once again, and today sobrang excited po ako ngayon dahil ako po ay gagawa ng aking pinakaunang unboxing video. Okay, grabe. Wala akong alam sa unboxing, so this is my first time. So I don't care whatever happens here, okay? Ngayon ay mag-unbox tayo ng isang aking special item. Kararating lang po niya ngayon from Lazada. And kung ano po yan, panoorin niyo po hanggang huli. Okay, so ngayon ang i-unbox natin guys, ito tinatawag po natin na ayan, mystery item. Ayan po, no? So ito po ang ating i-unbox ngayon. So hulaan nyo kaya, ano kaya ito? This came from Lazada. So ito po ang kailangan ng bawat vlogger. So hulaan nyo po ano laman ito. Bago nyo panoorin, comment nyo muna ano kaya laman ito. Okay, so yun, gagawin natin. Pag nag-unbox tayo, kailangan daw ng special na unboxing knife. So wala pa tayo nun ngayon. Okay, so ang meron tayo is gunting. Okay, simple gunting lang, no? So wala nang take two. Unbox na agad. Bahala tayo sa editing, no? So ito po guys, ang ating clue. Ang clue po nito is, ito po ay kailangan ng bawat vlogger. Okay? So, ni-research po natin ito na ito yung pinakamaganda at pinakamura at the same time. So let's do this. Okay. Ayan na po. Ayan na. Ayan na. Ayan na. No? So, ano ba itong unang laman nito? Ito ay ayan. Parang nag-unboxing ng mystery item, no? Ano kaya ito, guys? Ayan. Okay, no? It looks good. Ang tawag dito ay the arm. Okay, the arm. Okay, the arm. Okay, so yan po ang ating first item. Second item is ayan na po, napakaganda po ng kanyang box talaga, no? Talagang walang ka-damage. Talagang iningatan mabuti, no? Yan. Ito po ay tinatawag nating studio microphone. Ayan po, so wala nang suspense, no? Ito po ay isang microphone dahil kailangan po natin ng mas magandang audio. At ito po yung na-research natin na pinakamaganda daw at ginagamit ng mga vlogger, at the same time pinakamura. And syempre, ito yung talagang pinakamaganda dito, yung sinasabi nilang Soundcard. Ayan, Soundcard. And this is a V8 Soundcard. So isa-isa natin yung bubuksan ngayon. Okay? Buksan muna natin tong ating sound card para mamaya na muna yung microphone, no? So, itong ating unboxing mic. Ay, may unboxing knife. Okay? Bukas na pala siya. Okay? Ayun, no? Yun. Alright, guys, no? Ayan siya. Kahit po yung box niya hindi mo alam kung saan nanggaling dahil medyo malambot na siya. Okay. Pero solid naman kasi naka-styrofoam siya, no? So ito po ang ating sound card at mamaya iti-testing natin ito. Wala pa akong idea kung paano siya nag-work or paano siya ini-install. I-research ko muna siya, okay? So dito muna siya. Ayan. And then may kasama siya mga wires. So ito yung ating audio cable. Meron din siyang isa pa. Another audio jack, no? You can use 2 cell phones here. Laptop plus cellphone, pwede siya, no? So, mukhang nagiging exciting na talaga siya, guys, no? Next naman, guys, is i-unbox naman natin itong ating studio microphone. Ayan na po siya. Ayan na. Alright. Ayan, guys. So, meron pa siyang notes. And, of course, na napakagandang ang tawag dito ay XLR female turbines. Okay, XLR connection for the microphone, and we have this amazing pop filter. Okay, na talagang na-preserve yung kanyang shape, so hindi mo alam kung bakit ganito siya. And we have this tinatawag niyang shock mount. Ayan, talagang para tayong vlogger to the maximum level na tayo nito, guys. Ayan, no? Shock mount tayo dito.
So, syempre, ito yung pinakabida sa lahat. Ito po yung tinatawag nating BM800 microphone. Ayan, grabe guys. So, ayan po siya. And yan. And solid po siya na material. Mabigat po siya. May mga umaalog po sa loob. So, okay naman siya. So, this is it guys. Ito po yung tinatawag nating BM800 microphone. Ayan po siya. So, we are back guys now here in our unboxing session. And nakita nyo dito nakalapag na lahat ng ating mga inclusions sa ating package ng ating studio setup. So, yun po ang inclusion. And we're now going to set this up right now. Okay? So, una natin gagawin dito probably is yung arm. Okay? So, lalagay ko lang ng konti dito dahil dito ko siya ilalagay sa gilid. So, what we have here is the arm. Okay? So, what do we need to do here is first, kailangan natin ilagay itong mount. Okay? So, the mount should go here. Ayan. Lagay natin siya dito. Kagandahan dito guys, so, meron siyang ganito. So, ang ginagawa nito, kapag inikot mo siya ng ganon, papasok mo siyang ulit, tapos ikot ulit ng ganon, papasok mo ulit, di ba? Kung makikita nyo yan, ikot mo ng ganyan, tataas mo ng ganyan, para ma-lock mo siya, no? So, very simple mechanism siya, pero very useful siya, no? So, ilalagay natin, nakita ba dito? Ilalagay natin dito. Okay, luwangan muna natin. Okay. Ayan. Yun. Alright. So, sikipan natin ng konti. Meron siyang parang foam doon, so hindi naman siya nakakasira sa salamin, no? Pero usually this is used sa mga wood. Okay? So, we get this arm and we connect this one, itong itim. Okay? So, stretch natin ng ganon. And then, yan, no? So, we will be using this lock na kasama para i-lock siya dito. So, hanapin natin yung lock niya. Alright. Okay, no? Yan. So, kahit ganyan lang guys, medyo talagang matibay na siya, no? So, next, we're going to install the shock mount. Ayan, itong shock mount natin, no? Hello. Ayan guys, grabe. Iba na po ang ating boses ngayon guys. Naririnig niyo po ba tayo? So, we have here a lot of controls. Para kung nasa Tulfo na ako. Okay, so let's try the buttons over here. So we have this volume mic. So hello. So nawawala yung aking volume kapag syempre binolium natin. And we're gonna check out this treble. Hello. So let's check the bass. Hello. Ayan, medyo bumaba yung aking boses. So, and the end is near. Pwede. So, meron ditong record. So, pag naka-record ka, nagre-record ka sa phone. And ito yung reverb, ito yung echo eh. So, pag in-off ko yung echo, nawawala po yung ating echo. Ayan po siya. So, hello. Ayan, sagad natin guys. Ayan, grabe. Para tayong nasa radyo. Inaan natin yung reverb. Hello. Ayan guys, no? So, medyo nagkaroon ng konting quality yung ating sound effects, yung ating deeper voice. So, sulit na agad guys dahil gumanda siya. So I think bawasan natin yung bass. Ayan.
So without the bass, ito po tayo, medyo parang latan. No? So maganda, lagyan ng konting bass. Ayan, yan, di ba? Ang ganda ng ating bass. So, meron dito tinatawag ng mga iba't ibang mga controls. Tulad ng auto-tune, pitch, shockwave, MC, silence, dodge. Click natin yung auto-tune. C major. Hello? Ayan, auto-tune. So, yung auto-tune is parang automatic gumaganda yung ating boses. Di ba? So, and now, the end is near. Wala, ganun pa din eh. Tanggalin natin yung auto-tune. Dito tayo sa may pitch. Okay? Hello? Uy. Para na. Maganda pala ito pang prank eh. So, itong pitch guys is pag may gusto kong i-prank, no? Maganda. Tatawagin tayo ng mga ipang prank natin mamaya. Ay, grabe. Okay? MC naman tayo. MC? Okay. Anong meron sa MC? Wala masyadong nabago. Medyo bumaba lang yung boses natin. Pitch. Sa pitch naman. Pitch. Wala ibang pitch. Pitch, yun. Ayan. So, dito sa pitch. Pitch pre. Okay pala dito pag may bago kong pitch. pitch, man. So, ito pala yung ginagamit ni Chooks kapag nagmo-mobile legends siya, no? Alright mga pre, nandito pa ako ngayon sa harapan nyo at nagpapasalamat. Naka-pitch lang pala siya. Pitch! Mukhang tanga yung bonus ko dito. Okay, tanggalin na natin, okay? Hello. No more pitch. Hello. Ayan. So, wala na tayong pitch, no? Wala tayong pitch, pero puyok-puyok pa din. Labo, no? Grabe, parang hindi na ako nagsasalita eh. Ibang tao na eh. So, ito talaga yung ginagamit ni Chooks kapag nagmo-Mobile Legends eh. Ayan. So, ito naman yung ginagamit ng mga voice-over. Yan, wala na. Medyo okay naman. Okay naman dito. Ayan, wala na. Meron pa din. Ibang klase. So, dito. Ayan, okay. So, mukha tayong chipmunks. Chipmunks tayo dito, guys. Pero, may echo. Okay. Bass. Treble. Walang lampot. Alright guys, welcome back again. And ayan, bawasan natin yung reverb. So, tanggalin na natin yung mga ayan. So, medyo nakatodo tayo sa treble guys and sa bass. Dagdagan natin ng konting reverb. Hello, ayan. Konting reverb lang tayo dyan. So, right now naman, ang ating iti-test is yung mga sound effects. Ayan, sound effects. Pinagpawisan tayo guys. So, dito meron ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 sound effects. So, check natin po ito isa-isa. The first sound effects is despise. Check natin yung despise. Oh. So, guys, ganito lang tayo, guys. Parang nagbubu. Despise is parang bu. Shot naman tayo, shot. Ayan, bawasan natin itong reverb below. Ayan. Shot naman tayo ngayon, guys. Para tayong binaril ng AK-47 doon, guys. So, parang AK-47 ngayon, no? So, beatings naman. Beatings tayo, guys. Aray ko. Pinagsasapak tayo, guys, no? Okay. Beatings is parang, yun nga, gulpid di gulat yan. Cold furled. Yun. Ano ba yan? Cold furled again. Okay, alright. Diba? Ang galing. Songs naman tayo.
Galing, galing, galing. Meron tayo mga sounds. Ayan, maganda tayong mga umaga sa inyong lahat. It is now 24/7. Hindi natin sa oras na mga ganyan. So, ganun pala yung mga radyo effects, no? May mga songs na ganun, no? Okay, yun po yung songs. So, again, try natin. Ayan. Okay. Tapos, dog barking naman tayo ngayon, guys. Dog barking. Ayan, sabay. Hinaan natin, ha? Sorry po. Sorry, guys. Sorry naman. So, yun po yung dog barking. Medyo parang natapakan na aso. Okay. Laughter naman. Oh, I know that laugh. Ayan, alam po natin yan. Yan po yung ginagamit ni Zendy. Sa kanyang mga TikTok, okay? So, pag nag-joke ko sa halimbawa, napaka-pogi ko, di ba? Ayun, so hindi nakaka-offend. Okay. Okay. So, kailangan lang talaga, timingan mo talaga, no? So, kapag ito naman, applause naman tayo. Applause, guys. Galing. Applause tayo. Thank you very much, tayo. Okay. Kiss naman tayo, guys. Kiss. Okay. Okay, para tayong kinis ng sanggol. Okay. Okay, awkward naman tayo, guys. Oh. Okay, no? So, pag nag-joke ka tapos hindi nakakatawa, di ba? So, meron tayong joke ngayon. Yun na yung joke. Okay. Next naman is minions. Pwede. Pwede. So, this can be useful, no? And the last is time. Make more time. Alright. Rock and roll tayo, guys. So, yun lang, guys. Lahat ng buttons dito sa ating sound card. And so far, it's very, very amusing. It's very sulit po ito para po sa kanyang presyo. And okay na. Vlogger na datingan natin, guys. So, meron tayong props dito ng microphone. Okay. So, yun, guys. Thank you, guys, for watching this video. And kapag ikaw po ay bago pa lang, I guess, guys, na mag-subscribe ka sa ating video para, ayan, subscribe ka, no? Dahil po, click mo lang yung subscribe button plus kapag lumabas po yung bell notification icon, i-click mo lang yun. Bating-tingin mo lang yung bell icon na yun. Ibig sabihin nun, tuwing mag-upload ako, magno-notify yung cellphone mo na may bago kong upload. Okay ba yun? Okay po tayo doon. So, kailangan ng practice nitong ating mga effects na to para talagang So, napakaganda po ng ating sound setup ngayon. We have now this additional effects. So, thank you very much for watching my vlog and looking forward po sa mga previous mga further developments po dito sa ating vlog natin. So, bye-bye! Thank you very much!